Dalawa. Uy, sayang no. Dalawa oh. Magkaibigan mga sa'yo. Grabe, ang laki oh. Ala ka. Ang laki, grabe. Yan, huli na naman. Huli tayo? Yan, huli mga sa'yo. Bottom sit up. Oh, grabe, lalaki. Panalo talaga. Si Kuya Ronnie rin. Oo, oo. Di makakakuha ka. Sobrang laki. Oo. Mga sa'yo. Kunti na lang kamo. 2 inches na lang. Puno na tong kulat mo. Pit. Yun. Baka naman. Coleman. Ang Coleman mga tayo. Matibay ito. Matigas to. Yan. Matibay yan. Coleman Philippines yan. Matibay. Good morning, good morning, good morning Philippines! Perlas ng Silanganan! Welcome po ulit sa ating fishing harvest! Hindi tayo ulit at may kasama tayo rito. Yan. Kachoy Delmar! Good morning! Happy New Year! Oh, grabe! Yan. Yan, si Kachoy Ronnie! Ito yung subject! Kumusta? Happy New Year! Kumusta yung New Year mo? Tapos matay si tatay si tatay Berting andun mo kasama ni Kachoy Ronnie. Taga-ano yung Floodway. Yan, nag-alap siya si tatay. Enjoy tayo. Grabe dito pala mga toy. Mukhang maganda na naman ang ano to, panimula ng grupo. Ito na, harap na tayo. Tuhok lang natin yan natin. Tapos with floater, yung Agos tayo. Agos. Agos. Yan. Uy. Pinasok ko rin naman. Ay, di naman na sila. Wala ka. Uy, grabe, laki. Uy. Grabe. Ang pula. Bayabas. Bayabas. Ayan na. Painin lang yan. Bayo mo kami dito, dahil lang kami na po eh. Ha? Eh, para lang tayo kita. Ayan na. Hito na. Tuon mo na. Nasa gitna lang bilang ba? Ay, nasa gitna ba? Ay. Okay, mga kasay, laki pala rin ito. Saan ito mga tayo, yung mini park ng Barangay Buhayang Bato, no? Ano? Ito na! Nakadali na tayo mga tayo. 4 fingers. 3.9 4 fingers pataas lang tayo mga tayo. Yes, third. First cuts in the air. Grabe, harvest na kami yun. Ay, may gabi-gabi lang siya. Nga pala kay Michael. Bruce Anglers. Pinangunahan ng aming admin na si Kachoy Ares. Nagkikita tayo. At sa NC Anglers Group, maraming salamat. Happy New Year po sa inyong lahat mga toy. Okay na rin. Trailing na ba ngayon? 2? Trailing ba yan? Christmas. Papagalitan tayo ng Jesus. Alam ko, 3 yata yun. Pagdating ng ano ba? Ng hari. Ay, bakit yun? Bunga, no? Ng hari na sila daw. Nangangaroling.
Nanginginig. Nagkilubot ang kasama natin mga sa dito yung pinakadyo na mo. Sabi niya, kala mo rin wala. Ano? Huwag ka maiyang eh, kasi papaluin ka ni Wedel Pinbadilla. Masarap tularo dito marami kagtiyawan. Nauna, oo nga, kunti lang. Ang sabi na ko na lang kayo? Kumusta may? Ay, kumakain ang tilapia yan. Pagkawin ko siguro, di ba pagkawin? Oo. Ay, sa akin ang dalawa eh. Oo, alas na magkasabay lang. Huwag na ako sabi ni Kato eh. Ganap siya kung ano, Kuya Onyo, Kuya Junyo. Madalo yung anglers, parang gimig, galap siya. Kakatawa dito matoy. Oh, dapat pala tayo ng bayabas kikat ni ano. Ronnie, dami nilang uli ron. Tatay, ano, gerting mo. Diretso mo. Oh, yun na naman. Uy, ganda! Uy! Ako yung asay! Woohoo! Woohoo! Alright! Sigsag nga natin yun. Alakan to, yung pulahan to. Kasi malagi sa kanya mga May finger yan. Bigyan mo ka bingbing. Bing, sama. Hindi, madali dito. Dito. Huwag ka dyan kasi bawal ka ano makikita nga. Ay! Laglag tuloy. Hindi mo kasi nagapan nun eh. Dapat sakpal ka dyan. Ginagawa mo. Ay, nagalambing ko na so. Okay, here we go again. Kahit na gaganda mga size natin. Pinta ko tama. Walang kami 14 plus mataas. 3.8 ba kumain nyo? 3.9? Oh, sige. Pasado po ni Tatay Derping doon sa mga kaibigan niya sa Floodway. At siyempre, bigyan lang shoutout sa mga taga Masili Anglers ng Valenzuela. Ano man? Uy, pulahan! Oh! Ay, tatay rin o, pulahan din. Baka naman araw-araw ang tatay ko dito. Hindi mo agad ang tatay. Malapit ko, yung nakarapat ko eh, no? Kanya rin, tira na lang ito kaya... Nagawa lang yung iba eh. Okay, pwede na to. Usog! Pagbiwas na wala ang tao, hanap na. Ginagawa mo. Agad na itong ispat pa rin. Nakaipon naman. Nakapalas ko rin na. Dapat yung rundi. So ah. Mister pa niya na. Baba na tubig dito lang. Ispat pa kayo. Dito kayo. Tama kayo. Baba na tubig. Ano? Mabilis kayo makaka-uwi mo dito. Dito kayong umispat kayo. Makakagawa pa kayo ng ibang gawain ng bahay na makapaglaba pa. Para di pagilitin na misis.
ako gamit dito, no? Yeah. Oo. Nakatutok lang. Tawan. Ay, ako muna. Grabe ang lakas ng itis. Lakas ng tunog. Yun ang gani. Ooh, back again. Bayabasin natin ba? Bayabas! Walang good sa kanya. Okay. Nanay, ingat eh mo. Oo, hindi mo? Oo, sabi yan sa'yo malalaki yun. Pinayabas ko si Kacherone. Four fingers ka. Kaya ka nalaimig dyan eh. Datay berting oh. Hindi talaga dun sa dulo. Bayabas ulit. Bayabas tayo ulit. Ginagawa mo. Ayaw mo. Tagatin mo. Huwag ka nga sa gusto mo, walang ako. Grabe na ganda ng size kilo. Doon tayo kasi. Grabe na laki natin. Kala mo Batangas mga kasi yung kulay. Tapos kataba oh. Oh, 4.2. Grabe. Ay sus. Pagtayo na naman tayo. Ang sarap pa naman mga ng isda rito. A few moments later. Wala mga kadyon. Oh. Para sa Rodjoy Fishing Family. Oh, dalawa sa isa yung mga. Lang yung baso mo, boy. Kasi Gilmar, tayo. Snack tayo. Snack tayo mga toy. At napakaganda ng this spot. Kailangan natin na malamig kasi grabe na itong magbakal. Grabe itong spot na to. Sabi malaki na kawala. Meron? Uy! Yun naman. Lagay. Hindi mo nakakawala ng malaki. Yun naman o. Gandang size no eh. Parang masarap ito. Bayabas.
binabayabas ko manong laki na ko dito. Walang pinsigan eh. One. And four. And four. Ginagawa mo. And five. Good. And six. And seven. Ay, ako, nakawala. Dami kang dara sa kamera. Kuya Fred! Wala, binabayaran ko dyan. A few moments later. Grabe, nakatay oh. Biniwas kasi Dilmar yung ano, nguso to kasi yung tanggal oh. Halos tiktak to si Dilmar talaga. Lakas ng kasi bumiwas eh. Laki. Ang laki ng nguso kasi Ronnie Boy. Ito. Ano na yun, bingot na yun. Ay, yun na naman oh. Ay, ganito. Oh, yata, di ba? Makukunin. Pupuno na ba yan? Ha? Pupuno na? Dito. Ako, dinalangan ko ulit. Wala naman dalang lagayan. Madala pa rin. Meron, ngayon sa kanila. Eh, sa'yo ko ulit, diba? Gusto rin na sana yan. Eh, hindi ka susunod yan. Ito, may lang naman eh. Yun na yung tao ulit. Dapat sa'yo, binanay sa'yo no eh. Saan sana lang iiwan eh. Sabi ko nga, ay, sikat ko yung bago styro ah. Oo, nakita. Oy, yung ate ko yun. Sabi ko, ay, kumain. Bago na ito eh. Lumang luma. Oo, yan ang naman oh. Ay, kailangan. Ano lang pahin? Ano rin yung kapila ng pahin? Kailangan. Aruyo. Laki. Aruyo. Alok. Oh, wala naman panalok tayo, pala ka na. Sasagot. Wala ka naman dito, meron panalok eh. Dapat paggawa tayo dito kasi, no? Naku, wala. Wala, nakasama kasi dito. Kaso yung cellphone ko, di maganda yung kalagayan eh. Sigurado, mag-overheat din dyan. May payo ko yun dyan. Pero ako tayo, payungan ko lang. Payo ko dito. Delikado mag-overheat. Kapulan ko dyan. Lapit lang wala din sa gitna, no? Nasa gilid lang, no? Ah. Ito pa. Ay. Hindi, gano'n yan. Ispat yan. Yan. Talag-talag yan. Talag-talag yan. Hindi, napaka-supportive talaga ng mga kaibigan natin dito, mga tayo. Kaya thank you talaga sa Maging family, no? Yes. Kasi, ano, Lia. Kasi Lia, andun pa. Kumusta yung nangyari ka, Joy? Yun. Yes, sir. Thank you. Ito yung more. Oh. Ayan, nice. Ito na. Ah, dalawa. Uy, sayang, no? Dalawa, oh. Magkaibigan mga sa'yo. Oh. Grabe. Pero yung isa, ano sir, pamangkin siguro. Huwag natin maliit. Maliit yung isa. Siguro, ganyan mo lang yun eh. Uy, ako pa. Mabaser tayo mga sa'yo. Ow! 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 Wala, pag-close mo lang. Uy! Gusto mo naman? Ito, 6 pesos. 6 pesos, lolak to. Lolak ito. Ulahan. Ulahan na ano.
pesos. Mga tayo, magpapahinga mo tayo ng cellphone. Ayos na lang ako. Tatay, gantay mo lang ito. Grabe, laki nga naman mga tayo. Kasi ito ni tatay gantay mga tayo. Grabe na malalaki itong madaral eh. Si Sergeant Alibasbas. Pabayabas naman. Boss, Ronnie Boy, payabas! Yun! Wala, nako, kasi nilubog ko eh. Sayang, nilubog ko no? Sayang, nilubog ko eh. Dapat talaga, ano no? Sayahin mo na mga tayo, maya namin kayo yapit mga tayo. Pahingayin ko lang muna tong cellphone kasi Diyos ko, napakainit. Solar speeding spot pala to. Ayun, thank you Dirks sa busy spot na maraming isda. Mas Katoy Dilmar, doon laki. Dalawa pa na Katoy. Oh, grabe. Swerte mo. Grabe, ang laki mo. Alaka. Ang laki, grabe. Diyos ko. Sulit na. Hoy, Katoy Liyaw. Sana all, ang galing mamiwas yung asawa mo. Busy spot namin dito ba tayo? Oh, yan, si Sergeant Alibasbas, Kuya Ronnie. Grabe. Assalamualaikum. Salam. Ginagawa mo. Kapagalitan tayo ng mga kapatid nating Muslim. Tatay, Berting, lupit. Dami na niyang huli mo. Tingnan natin mo. Uy, grabe, ang dami na. Piling-pili ah. Kita tay. Dyan na, sabay nyo na? Hindi, Iba sa kanya. Ito yung tatay. Saan kita tay? Nandito mga tay, ang dami na. Oh, ano na to? Nasa isa't kalating kilo na. Isa't kalating kilo na yun tay. Dahil, 1 point pa lang eh. Wow. Ayan bottom sit ups tatay. Bottom sit up. Yan, huli na naman. Huli tay? Yan, huli mga tayo. Bottom sit up. Oh, grabe, lalaki. Panalo talaga. Panalo, jackpot. Jackpot si tatayo. Yan, bottom sit up. Grabe to. Ang init nga lang mga tayo. Meron ulit? Grabe naman yun. Kakalis ko lang dito sa'yo. Meron ka na naman. Uy, may gagandang size na oh. Grabe oh, yan oh. Ganyan meron na naman. Dito lang kami sa Mandaluyong mga to, oh. Dito mga to, ginanap yung yung parade. Bangka, pesta. So, dyan nag-awarding sila oh, yung anglers ng Mandaluyong, mga sumali sila, Kabingwit, Kabiwas. Ayan, Rading Thunders TV. So di tayo nakasama nun kasi busy. yan dito dumaan. Oh. Lupit. Maganda dito mga tayo, maaga pa lang. Yan, enjoy mga kachoy. Ate, nakahuli tayo. Oh, kasi si Kuya Ronnie rin. Oo. Di mahawak-hawakan, sobrang laki. Oh. Mama, dalawa pa! Ha? Dalawang sima kinain. Dalawang sima. Gutom na yan, tanghali na tayo kasi. Oo. Tanghali na. Tatay Tiba, ay tatay rin oh, Berting oh. Andun oh. Ang ganda ng pamiwas niya oh. Grabe. Bakbak. Tay, natutulog na tayo ng isda tayo na. Balagbag. Hindi. Na lang. Nasabit lang sa palikpik. Pagod sa New Year yun. Ang ganda mga to yun. Sakto-sakto lang natin, pwede na ka. Ayan, ang dami na rin to. Sobra kalahati. Yung bayad talagang walang video natin. Kalahati pala. Kalahati na. Ay, sa'yo matindi din, mga patingin. Kachoy. Kachoy. Kulang kasi tayo sa bulati, no? Siguro kung dancing worm, no? Sigurado. Dito
mga tayo, punta kayo dito. Dancing worm yung dalhin niya. Yung ano, yung mapunat. Sabi mo, konti ka lang. Konti. Ang dami pala eh. Mga tayo, konti na lang kamo. 2 inches na lang. Puno na tong cooler mo. Lupit. Yun. Baka naman, Coleman. Ito yung old model ng Coleman mga tayo. Matibay ito. Matigas to. Yan. Matibay yan. Coleman Philippines yan. Matibay. Urukan. Malilimit na pala kamo. Ito yung ano, latest na naman mga tayo. Coleman. Yan o. Ito naman yung latest na Coleman. 8 cooler. Ay, 9 cooler. Yan, ito mga tayo. Maganda rin. Ito yung Ronnie. Huling niya to. Yan o. Yun. Kasi yan, di na marunong umuwi. Yung may nanghiram ito, di marunong magbalik. Papalitan natin to. Magpapat kami, para ito yung may uwi ko. Pag tayo ni Katsoy perfect dito. Ulan kayo kasi yan, di marunong umuwi. Katay nagsobrang nag-enjoy. Ano, sabi niya pupunta siya. Punta ka na pero wala. Pero kasi ko mag-yan. Wala ako. Ubusan ng bulari talaga. Kahit balit pa tayo, boss. Oo. Tayo ba tayo? Din. Boss din. Pero rin, sa'yo rin. Nakala, walisin na rin dito. Yun, thank you mga soy. Basic spot natin, Barangay Buhayang Bato sa mini park. Yan, kasi Delmar. Ayos, harvest din, harvest to. Siya lang jackpot. Kasama ulit kami ni Katsoy. Jackpot. Happy New Year, Katsoy. Happy New Year. Happy New Year. Thank you. Pero ni. Nakahuli, huwag kayo turbo. Weh. Grabe to. Is na biro mga soy, porky naka-harvest. Yan o, tingnan mo, nakarami yan. Tatay Berting. Yan ang Tatay Berting. Say Ronnie. Grabe to. Si tatay pala mga soy, ano na to? 72 tayo, no? Grabe. Sana all. Ang lakas-lakas mo, parang naalala ko tuloy si Apay Jaime, no? Yung sa Bicol nating tatay. Grabe. Mas bati yan. Taga Masbate. Big pero Bicol din si tatay. Hindi, sino? Dami. Mga ano to? Ano yung sabi, mas bati yan? 2 kilot kalahati siguro to, 3. Ayan, maraming salamat tayo sa maikling banding ng fishing natin. Thank you so much mga toy. At naway pagpasisan nyo na mga toy kasi magulo yung video natin, maano kasi itong area, malalim yung spot, no? Yan, thank you so much and see you next vlog po ulit. Maraming salamat sa ating nakasama dito. Harvest, oy. Grabe, ako di masyadong harvest. Kasi Delmar yung ano. Mas kayo man, Berting, Yan, pares si kayo. Ronnie, si Tatay Berting, ay, ang lalaki nung sa'yo tayo. Oo. Oh. Ayan o. Asan na yan tayo yung solid mo? Nakawala. Nakawala yun? Nakala ko nahuli mo yun? Hindi. Ang ganda, puro fingers. Kilala mo yung ano? Ayan tatay. Ayan, ganda ng spot namin dito. Ito, pahinga muna kami saglit. Init, grabe. Thank you Lord sa blessing. Yung ginagawa ko mga tayo, dininding. Ayan ko rito ng mga may hilig magkulay ng mga kababayan nating Ilocano. Yan, ikalabsat out sa lahat ng Ilocano. Especially sa Bermeo family at Atchuela family. Yan, sa Victoria Tarlac. At kay Kuya Delphin Padilla. Salamat Lord. Sarap niyan. Kain po. Ding ding.